Okay lang na ako masaktan. Huwag lang ikaw. Ganito talaga pag special sa'yo yung tao. Ano pinagsasabi mo? Jimbo, I love you. Anak, may tinitingnan kita. Naalala ko yung ginawa ko sa mama mo. Dahil pinabayaan mo si Mama. Nena, totoo lahat yung sinabi ni Ben. Hindi ko sinasadyang mabaril ang mami mo. Inamin na ng papa mo na isa siya sa may kasalanan ng pagkamatay ng mama mo. Nakahanda na akong pagbayaran ng lahat ng kasalanan ko. At mawawala na naman kayo sa akin. Kakalayo na naman tayo. I'm sorry, Lucas. Sinira ko ang buhay mo. Dati galit ako sa papa ko. Pero ngayon nakulong siya, parang nalulungkot pa rin ako. Because he's still your father. At kaya nga niya tinuwid ang pagkakamali niya dahil mahal ka niya. Pero paano po sasabihin sa kanya? Pakawalan mo lang kung anong nararamdaman mo before it's too late. Alam mo, anak, kasalanan ko yan. Pero ako yung gumawa ng rason kung bakit nagkalayo tayo. Ano ba't ganun pa? Kailang malayo na magkabanggaan tayo. Ngayon ko lang nalaman na madali pala kayo lapitan. Kailan pa nakakulong na kayo, tsaka ko na-realize na kailangan ko pa kayo. Pinapatawad mo na ba ako, anak? Gusto ko na pong kalimutan lahat ng nangyayari pa. Alam mo, anak, maski nakakulong ako, pipilitin kong pag-aralan maging mabuting ama para sa'yo. Maski nasa malayo ka. Sana makalabas na kayo pa. Sana magkasama tayo ulit. Sana ka. Tuparin mo yung lahat ng pangarap mo. Alam ko kaya mo yan. Alam ko kaya mo yan, maski mag-isa ka lang, maski wala ako. Dahil may tiwala ako sa'yo. Hintayin kayo malabas pa. Miss kita pa. Huwag miss kita. Jimbo, minahal kita. Noon pa lang. Hindi bilang isang kaibigan. Tato ka ba? Ha? Hindi ko naman ginusto to eh. Na maging ganito maramdaman ko sa'yo. Kung para sa'yo, mali na ma-in love ako. Pero para sa akin, itong pinaka-importante nangyari sa buhay ko. Tato ka! Oh, Lucas. Alam mo dapat, hindi ka na bumaba ng taxi. Umuwi ka na kaya. Diretso ka na sa bahay niyo. Okay lang po. Gusto ko po kasi kausapin si Cindy. Ay, nako. Bahala nga kayo. Sige, pasok na ako ah. Natutuwa ako kasi okay na kayo ng papa mo. Ganun pala pakiramdam pag nagpatawad ka na. Tuwitingnan ko pa na yung taong mahal mo. Nag-promise ako sa kanya eh. Tuparin ko lahat ng pangarap niya sa akin. Kaya mag-aaral mabuti sa States. Pupunta ka na ng Amerika? Hindi pa naman sigurado yun eh. Pwede pa rin magbago. Sana huwag na lang. Sana dito ka na lang. Pero yung talaga gusto ng papa mo, sino ba naman ako para pigilan ka, diba? Best friend ko na sila. Mahirap din naman na iwasan si Baste.
Pero okay na rin yun. Mahirap naman kasing makasama yung taong wala namang gusto sa'yo. Sana lang parang sulat na lang yung feelings. Para madali lang burahin. Lucas! Anak, good news. Ano ba yung good news, Joe? Be, pwede ka na raw makakuha ng makeup exam, sabi ng mga teachers mo. Kaya, nako, mag-aaral tayo, magre-review tayo, ha? Ang sa ganon, mapunta ka sa senior na next year. Abay, kung suswertein ka pa nga, astig ka. Sa US ka pa graduate. Paano po si Cindy? Paano yung friendship namin kung sa States ako mag-aaral? Ito naman, kala mo end of the world na. Friendship nyo. Eh, anong ginagawa ng internet? Anong ginagawa ng telepono? Hindi naman porkit sa ibang bansa ka na, hindi na kayo magkakausap, hindi na kayo magkikita. Gusto mo, dalhin ko pa si Cindy dun eh. Sa loob ng isang araw, back and forth. Mag-coffee lang siya. Nakakalungkot lang kasi, Ninong. Siyempre, ang tagal namin nagkasama, tapos kakahiwalay na kami. Kalungkot nga. Pero alam mo, Lucas, bata pa kayo. Ang mas maganda niyan, magtapos muna kayo ng pag-aaral, gumawa kayo ng magandang trabaho, pag-settled na kayo pareho, pag nagkita kayo, diligawan mo si Cindy. At pag sinagot ka, magpakasal kayo, magkaroon kayo ng pamilya. Di ba mas maganda yun? Mas maganda ang kinabukasan ng bawat tao pinaghahandaan. Di ba? Mag-aaral ka muna mabuti. Okay? Okay. Ano ka ba? 17 ka pa lang? Mukha ka ng matanda. Uminom ka ng juice. Ay! Sorry po. Cindy? Hindi ko po kayo napansin agad. Ang sakit naman. I'm okay, I'm okay. Hindi, sige na kayo. Huwag kayong okay. Okay lang ako. Clinic agad? Cindy, ano bang nangyayari sa'yo? Parang wala ka sa sarili mo. Are you okay? Si Lucas naman po kasi, sa States na daw po siya mag-aaral. Yun lang ba? Ayaw mo ba noon makakakita siya ulit ng snow? Hindi ka tulad dito sa atin, ang init-init. Ayan, pinapatawa lang kita. Ngayon pa nga po, nalulungkot na ako eh. Parang ang hirap po kasi masanay ulit na wala na siya dito. Anak, congratulations, ha. Sinabi ng coach mo sa akin na may award daw kayo ni Jimbo sa basketball ninyo. Anak, magsha-shopping tayo. Bibili tayo ng mga bagong damit mo, ha? Oh, bakit? Ba't wala ka na namang kibo? May problema ka na naman ba? Anak, nga pala, si Jimbo hindi ko na napapagkita dito. Bakit hindi na siya nagpupunta? Hindi na po yun pupunta dito. Hindi na rin ako papansinin nun. Bakit naman? Gago kasi ako eh. Sinabi ko na mahal ko siya. What? Kayo talaga mga kabataan, isipin mo na lang to, kahit magkaibigan kayo, pag hinadlangan mo siya, ang tawag doon, selfishness. Tama lang po kayo doon. Siguro nga selfish na ako. Mahimiss ko po kasi siya pag umalis siya eh. Tulad ng dati. I understand. Pero makakasurvive ka naman eh, di ba? Katulad namin ni Matthew, kahit magkahiwalay kami. Namimiss namin ang isa't isa, pero we know that we are faithful to each other. We trust each other. Kayo din ni Lucas bilang magkaibigan kayo. Tuparin niyo lang ang mga promises niyo sa isa't isa. Ayusin ninyo ang future ninyo. And I'm sure you will be happier with each other. Hindi ko na mapigilan eh. Sabi ko kay Jimbo, mahal ko siya. Kaya yun, nagalit. Ang sakit. Anak, hindi madali yung ginawa mo. Pero hindi rin yung mali. Natutuwa nga ako na
natanggap mo na ang sarili mo. Anak, si Jimbo, isa lang yan sa hindi makakatanggap ng madali at maiintindihan kung ano ka. Marami pa yan. Ako nga dati, ginawa ko ang lahat para makita ng iba kung sino ako. Hindi dahil gusto ko sila i-please. Pero kasi yun ang totoo. Naalala ko nga yung sinabi sa akin ng Lola Rose mo sa akin nung 15 ako. Sabi niya, anak, wala namang mababago. Wala namang pagmamahal na mababawasan. Pero isa lang anak ang hinihiling ko sa'yo, sabi niya. Huwag na huwag kang gagawa ng kahit na anong bagay na magiging kahihiyan mo at magiging kahihiyan ng buong pamilya natin. Anak, yun ang gusto kong matutunan mo. Si Jimbo, in time, maintindihan ka rin yan, I promise. Kasi kung talagang magkaibigan kayo, anak, yun ang mas tumatagal. At mag-sandwich ka, anak. Kasi ang drama-drama nyo naman eh. Pinapatulan. Ay, kasi nga oh. Oh, nak. Bakit? Saya ka ah. Ay, gunyas ako. Ano yan? Nanalo ka sa luto, nak! Ha? Tumataya ka ba? Hindi po. Oh, ano? Ay, may award ako sa music club. May award ka sa music club? Oo, tapos next year, scholarship daw ulit ako. Oh, ang galing-galing talaga ng anak na. At meron pa isang good news. Ano ba? Academic award ako. Uy, ngayon lang yung nangyari, ha? Aba, eh, syempre, kanina ba magmamana yan? Siyempre, Nay, nag-aaral ako mabuti. Sa abas, buti na rin po yun, tinuruan ako ni Sarah. Siya po ang nag-inspire sa akin mag-aaral mabuti. Si Sarah. Alam niyo, gusto na ako yung batang yan si Sarah. Kasi talagang God influence talaga, no? Ano siya? God influence. Ay, Tay. Gusto ko na nga siyang kulitan. Gusto ko na rin po yung banding namin. Sayang, hindi ko ma-share sa kanya tong award ko. Sana dito siya, no? Thank you. So, anong plans mo? Natalie. Sarah! Guys, wait lang ah. Sarah, anong ginagawa mo dito? Tapos na ba yung party niyo? Hindi pa. Eh, ang boring kasi dun sa amin, tsaka nadrama ng mga kaklase ko. Yung mga makipag-ihakan dun. May bibigay kasi ako sa'yo eh. Di ba mahilig ka sa belt? Oo. Pero, sign to ng pagiging popular ko dito sa school dati. Pero dati pa yun. Bakit? Hindi ba pwedeng maging sign yan ng friendship natin? Something that will bind us together. Something that will make us friends. Forever. You mean hindi ka nagalit sa akin? Eh, nakakasawa na kasing kaibigan yung laptop, libro, laptop, tapos libro na naman ulit. Nat, I don't want to lose you as my friend. Thank you, Sarah. Alam mo, ayoko rin mawala ka. You're my one and only best friend. Anong meron? Si Genius at si Pretty mag-best friend na. Cool ba yun? Oo, cool yun. Wow, duet ah, in fairness. Maging dalawa kumain ka ng pancit doon para naman himatang mga buhay. Hello, Marianne? Can I go to your house na lang? It's so boring here. Yeah, let's just do a DVD marathon of Endless Love. Alright, bye!
paano guys? Kita-kita na lang next year. Mag-practice kayo ngayong summer, ha? Sumali kayo sa mga liga. Sige. Kita-kita na lang, ha? Champion tayo next year. Okay. Kayo lang. Pare, practice kayo, alam nyo. Sa barangay niyo, Butchoy. Liga mo, diba? Jimbo? Alaman. Ano ma? Fourth year na naman ako. Hindi. Pasado ka. Talaga ma? Oo. Nag-graduate na ako. Graduate ka na. Ka-college ka na. I'm so proud of you. And I'm sure, kahit nasan man ang dad mo ngayon, I'm sure proud siya sa'yo. I'm so proud of you, anak. Yes, ma. Sige. Go back na. Ano pare? Narinig mo yun? Pasado ako. Nag-graduate na daw ako. Hindi ka nagalit sa akin? Medyo lang eh. Pero ano mo, tama ka rin. Kahit ano, sino ka pa man. Barkada pa rin kita eh. Basta walang taluhan ah. Ako to si Jimbo. Barkada ako. Okay? Promise, barkada lang. Tara. Aray! Sabi ko lang sa'yo na walang taluhan, di ba? Parang dati lang naman to, di ba? Inaakbayan naman kita dati. Iba na ngayon, may mali siya na sa'yo. Ayos ka. Tara. Pare, team tayo dun sa ano. Sa lakad natin. Since, Para sa'yo. ano to? Buksan mo. Ginawa mo to para sa akin? Para pag nasa States ka na, ay babalik-balikan ka pa rin dito sa Pinas. Kahit ka na doon ako mag-aral. Pahig na kang gumanda yung future mo. Basta tatandaan mo, dapat may pasulubong ako, ah. Hindi. Gusto ko, pagbalik mo dito, hindi na ikaw yung imo Lucas, ah. Dapat, ikaw na yung masayahin. Promise mo sa akin yun, ah. Salamat, Sins. Ang dami kasi nagawang mali simula namatay si Mama eh. Ito lang yung chance ko para itama yun. Ang hirap para sa akin na layuan ka. Pero gusto ko nang baguhin yung sarili ko eh. Para maipagmalaki man ako ng mga taong mahal ko. Eh, Papa, ikaw, Naiintindihan ko naman sila eh. Tsaka tama naman sila. Masyado ba tayong bata para mataw sa isa't isa, di ba? Tsaka, di ba, baka pag magkalapit tayo, magkamali pa tayo, di ba? Okay na rin to. Para na rin sa future natin. pero huwag kang mag-alala. Mag-i-email ako. Gusto mo mag-chat tayo araw-araw kahit buong araw pa. Mag-promise ka lang na babalik ka, okay na ako dun eh. Sa buong summer nandito ako. Kahit ng dati.
Summer na naman. 1 year na pala ang nakakalipas simula na umalis si Lucas papuntang States. Talaga, nag-aaral ba kayo ng mabuti? Ang dami nangyayari sa St. Clair nung mawala siya. Mag-aaral kayo ng mabuti. Kagaya na lang nila Av tsaka ni Coach Ted na after a few months, naging sila rin sa wakas. Barkada pa rin sina Jimbo at Daniel. Pero syempre, minsan, nadadala pa rin si Daniel ng feelings niya. By the way, naglantad na rin sa wakas si Daniel, pero sa barkada lang. Ako, kuya, din ka na din. Tapos ano sabi mo yung mga... Si Natalie, sikat na ulit siya. Pero hindi bilang Queen Bee, ah. President siya ng drama club. O, di ba? Sina Sarah at Basta naman, okay na ulit sila. In fact, pinapormahan na ni Basta si Sarah. Ay nadarama ko rin, kaya ngiti aking giliw, hanggang ang puso ko'y mabalik. Ngiti, ang pantawag sa'kin, para puso ko'y sa'yo lamang, uuwi. Ako naman, eto, naghihintay pa rin sa promise si Lucas na uuwi siya every summer. Sana, pero kung malabo eh. I'm sure busy yun sa States. Tuwing kita'y nakikita, ako'y natutunaw, parang ice cream na... Lucas! Akala ko hindi ka na uuwi. Pwede ba naman yan? Di ba nag-promise ako sa'yo? Ang dami kong pasalubong sa'yo. Kailangan yon. Ngiti mo pa lang, sobra-sobra na eh. Gusto mo na tayo sa resort? Nandun sila mama. Kain tayo? Gayon ang gamit mo, at masyado akong patay sa... Kada summer nandito si Lucas. Yun ang promise niya. Kada summer hanggang sa dumatang isang summer na pwede na raw akong ligawan. Pero sa ngayon, in-enjoy lang muna namin ang pagiging bata. Sabi nga ni Daddy, may tamang oras para sa love.